Hello pong muli, kamusta pong lahat? Nagbabalik pong inyong lingkod, si Katambay Manong po dito po sa Tambayang Makabayan. Komento po na inyong lingkod. Uh, ito po, umpisahan po natin mga tambay ito po mga balita na kukomento natin. natin. Uh, Nakaagulat lang po kasi itong isang balita na sinasabi po ng Pangulo noong nakaraang pahayag niya, balita na, you know, umuunti na raw at uh, ang uh, nawawala ng trabaho at dumadami na raw ang mga Pilipinong. May trabaho naman. Pero sa kabila naman po ng pahayag po ngayon ng PSA ay napakataas naman po daw ng mga Pilipino na walang trabaho. Kaya hindi natin malama kung ang PSA o ang Pangulo ang ating paniniwalaan. At ito naman po, sa kabila naman po, ito isang balita. ah uh, ito pong bagyo natin, naka, nakalabas na po yata o paalis na ng ating bansa ang bagyo. Pero sa kabila nun, meron na naman po bagong programa ang ating Pangulo dito po sa sinasabing flood control. At kailangan na naman daw pong baguhin ang strategy ng ating Pangulo. Kaya yung sinasabing 5,500 flood control na kanyang proyekto, eh nilusaw na po pati po ang pera ng taxpayer, na bilyon-bilyong pera ng taxpayer, wala na po yon. Ito na po ang sinasabing bago na naman natin po ponduhan at kailangan na naman ng pera ng taxpayer ang bagong programa at idea ng Pangulo. Painggan po natin mga katambay at komentohan natin. Nasa Antipolo City sa Rizal, si Pangulong Bongbong Marcos para pangunahan ang situation briefing sa naging epekto ng bagyong enteng at hangin bagat. Aminado ang Pangulo na kailangan ng baguhin ng estrategiya pagdating sa flood control and disaster management. What we had before in terms of flood control, in terms of controlling the flow of water, which was sufficient for many, many years, it turns out now is no longer sufficient. And we have to come up with new strategies. And that's, a, that's what we discussed today once again. Para sa GMA Kaya po mga tambay, ah. kailangan po uh, bagong strategy. Kaya po sila nagme-meeting at i-discuss po nila yung bagong strategy o strategy ng uh, flood control sa ating bansa. Napakatindi. At ito naman po yung ito naman po isang balita, komentuhan din natin yung uh, trabaho po, na hirap po ang mga Pilipino, mga katambay, na makakuha ng trabaho. Mas lumami pa ang mga Pilipinong walang trabaho nitong Hulyo dahil daw yan sa mga kabataang kakagraduate lang ng senior high school at kolehiyo na hirap makahanap ng trabaho. Nasa frontline ng baritang yan, si Gerard de la Peña kahit maulan, hindi naubos ang mga nagaanap ng trabaho sa Public Employment Service Office ng Quezon City. Si Charlene, noong nakaraang taon para graduate sa kursong Hospitality Management. Pero ngayon lang daw siya naghanap ng trabaho dahil kinailangan niyang alagaan ang kanyang anak. Yung iba po kasi ano, uh, nahanap po, ano, may experience, ganun. Yung iba naman po, hanapan ka ng at least one year experience, ganun po. Kaya ang hirap po talaga sa panon ngayon maghanap ng trabaho. Ganito rin ang problema ng senior high school graduate na si Kimberly. Kadalasan po talaga hinahanap parang hinahanap nila pag mere months ganyan may experience ako. Ilan lamang sila sa mga bagong pasok sa hanin ng mga manggagawa na hindi kaagad pinalad na makahanap ng trabaho. Sa pinakauling tala ng Philippine Statistics Authority, umakyat sa 4.7% ang bilang ng mga Pilipinong edad 15 pataas na walang trabaho nitong Hulyo. Mas mataas ito Kumpara sa 3.1% na unemployment rate noong hunyo, katumbas siya ng mayigit 2 milyong Pilipinong walang trabaho mula sa git 50 milyong mga Pilipinong bahagi ng ating workforce. Ayon sa PSA, mas batang... Ay, nako, nakakalungkot po mga katambay. Sa kabila po ng ganyan, tama po yung sinasabi ng ating Vice President, yung problema ng bansa ang dapat unahin tugunan. Kaya lang ating gobyerno, kasama po ang... Uh, mga kapitapitagang mga sinasabi ni dating Pangulong Duterte na yung worst at rotten na konstitusyon, ang tinatrabaho po ng dalawang uh, sinasabing uh, tutulong po sana uh, na you know, yung mga problema ng ating bansa ay matugunan. Kamara, Senado, ang Presidente, ay wala po tayong nakikita nga, uh, you know, na, na ipinupos po nila yung talagang problema ang sinasabi po ng ating uh, Vice President Sara Duterte na unahin po tugunan ang kahirapan, kawalan ng trabaho. Di ba? Kaya lang, magdadalawang taon na, puro pamumulitika po ang tinatrabaho po ng bagong Pilipinas. You know, kasama na ang Senado at Kamara. Kaya, kaya yung sinasabi po ng Pangulong Marcos nung nakaraang pahayag niya na napakataas na at talagang papunta na ron sa sinasabing uh, bagong Pilipinas at uh, pag-unlad ng bansa. Pero ngayon, naglabas po ng pahayag ang PSA, ang uh, Philippine Statistics uh, Authority na 4.7 po ang uh, halos napakaraming napakalaking bilang po ang uh, walang trabaho, mahigit dalawang milyong mga trabahante natin at marami po diyan ay mga bagong graduate na kailangan din po magtrabaho, 'di po ba? Dahil una-una sa laki ng gastos ng mga magulang nung sila nag-aaral at sanay panahon na para naman sila makabawi at kumita na rin at makatulong sa kanilang mga mamagulang o kanilang mga kamag-anak o pamilya. Kaya lang hindi makakuha ng trabaho. Samantala daw nung June eh mataas na 3.1 Lalong tumaas po. Lalong tumaas pa, mga katambay. Naging 4.7. Kaya hindi natin malaman kung sino ang nagsasabi nga ng totoo. Ang Pangulo ba? O itong PSA? Na talagang uh, nakikita po nila ang pagtaas ng uh, mga Pilipinong hindi makakuha ng trabaho. Eh, wala eh. Wala tayong magagawa. Iba po ang tinututukan ng gobyerno natin ngayon. Imbis na magpalawig ng maraming trabaho saan ang maibibigay sa ating mga kababayan, sa atin, ang tinatrabaho po, tugunan ang tugunan, ang ayuda. Puro ayuda po ang ginagawa at yung isa pa nila sinasabing pagtugon sa kahirapan, ano po, kadiwa. Kadiwa at ayuda. Saka, politika. Yan ang tinatrabaho eh sa mga Pilipino, dalawang taon na. Kaya hiyang-hiya naman po tayo rito sa mga hinalal natin. Ito po yung mga halal natin ito at uh, talagang sinasabing sila ay yeah, maglilingkod at uh, tutugunan lahat ang pangangailangan at problema ng bansa sa kabila nang sila humahawak ng ating mga tax, mga bilyon-bilyon, trilyon. Kaya lang ganito lang po ang uh, trabaho na binibigay sa atin ng ating mga sinasabing lingkod bayan. Hindi po nagiging lingkod bayan eh, nagiging lingkod po sa kanila sarili. Puro makasarili po ang ating uh, diyo Komento ni Kamano, mga makasarili ang mga politiko na sana'y tutugon sa problema ng mga Pilipino, lalo sa ganito, na kawalan ng trabaho, kahirapan. Alam naman natin, pag wala kang trabaho, isa po itong napalaking problema. Dahil unang-una, -una, wala kang pagkukunan ng source of income mo pag wala kang trabaho. Di ba? ba? Hindi kasi, hindi, hindi kasi nakikita ng mga politiko rin eh ng ating mga lingkod bayan, yung paghihirap po na nararanasan po na ating kababayan. Hindi po kasi nila hindi po kasi nila nararanasan 'yan. Dahil sila po ay kampan, kampanting kampante, you know, ang kanilang pamumuhay, ang kanilang opisina lalo, ang kanilang opisina ay sagana-sagana sa budget, you know. Kaya hindi po nila iintindihin ang gutom ng mga Pilipino dahil una-una sila hindi naman sila magugutom hanggang sila ay nasa kapangyarihan. 'di ba? Nakakalungkot lang. Kaya 'yung mga pangako ng mga politiko, hanggang pangako lang po yata 'yan mga katambay. Hanggang halalan lang 'yan. Pag nakapwesto na, ayan po. Yan ganyan lang ang sa atin. Lahat po na ipinangako nila noong 2022, lahat po ay napako mga katambay. Kaya ang nagkakaproblema ta pumapasan ng kahirapan, mga Pilipino, mga manggagawa, mga ordinaryong Pilipino na walang kakayahan na maging politiko. Di ba? Kung lahat po sana ng Pilipino ay politiko, eh lahat po ng Pilipino ay mayaman na. Ah. Dahil napakadali daw yumaman pag ikaw ay naging politiko. Komento ni Kamanong. Napakadali po. Pag daw gusto mong uh, yumaman, pangarapin mo raw po na maging politiko. Para ka raw tumama taon-taon sa loto dahil taon-taon po ay may pondo ang kani-kanilang opisina. Kaya kaya kung mangangarap ka raw sa Pilipinas, kisa raw mag-abroad ka, pumasok ka na lang sa politika. Daig mo pa ang nag-abroad. Dahil daw po, sabi po ng mga kababayan natin at komento ni Kamanong, ang bawat opisina raw po ng politiko, uh, sa ating basa ay daig pa raw ang mimina ng ginto Gada opisina raw ay puro may ginto ang uh, sinasabing opisina. Komento ni Kamano. Ah, uh, ito po, komentuhan naman natin 'to mga katambay dahil wala naman tayo aasahan eh. Ano aasahan natin dito sa magbibigay sa atin ng maraming trabaho sa kabila ng uh, bilyon-bilyon po ang binabudget natin at trilyon ang budget po natin taon-taon pero walang trabaho po yung dumami man lang kasi inaasa rin natin 'yan eh. Inaasa natin yan sa mga banyaga, sa mga mamumuhunan sa ating bansa. Kaya lang, paano papasok sa ating bansa ang mamumuhunan? Nasaan na rin po kaya yung sinasabi ng Pangulo na isang damokal niyang biyahe at isang damokal na mag i sa atin, bilyon-bilyon, daan-daang dolyar, daan-daang milyon dolyar, ang parating na, tinangay na rin po yata ng baha yung mga banyaga na mamumuhunan sa ating bansa. Napakahirap kasi mamuhunan pagka ganito sitwasyon ng ating bansa. Tapos may issue pa ng droga ang Pangulo. Tapos nanganganib pa ang bansa natin na baka tayo isang araw ay e bomba bombahin na ng China o magkagyera sa ating bansa. Walang papasok na, banyag, na banyaga na mamumuhunan sa ating pagkaganyan po ang uh, nangyayari sa ating bansa. Ito pa po, yung isa naman po, yung uh, bagong strategy na naman o, ng Pangulo about po sa flood control, mga katambay. Flood control. Talagang uh, ang ating Pangulo ay dadalim po si Juan de la Cruz sa isang damukal na gastos na sinasayang lang yata ang pondo ni Juan de la Cruz. Isang damukal na po at napakarami ng pera ang nalusaw at nasayang na hindi malang natin malaman kung ano nangyari dahil wala pong investigasyon. Wala pong nagaganap na masusing investigasyon po sa pera po na nilusaw ni Karina nung nakaraang bagyo. Nalusaw po at tinangay ng baha yung karamihan po ng flood control doon sa 5,500. Hindi na rin po nabanggit ng Pangulo yan kung ano na nangyari doon. Kung saan-saan po, kung saan-saan nasira ang flood control kasi napakarami po noon eh. 5,500 flood control. At laga na po ngayon sa buong Pilipinas ang baha. Kaya nasaan po kaya ang napakaraming flood control? Kasi ito pong nakaraang ito po. Ito pong bagyo na ito. Si Enteng o, o ano man ang pangalan ng bagyo natin ngayon. Medyo nakalimutan yata ni Kamanong. <laughs> Pero ang tanong ni Kamanong, bumabaha po mula Metro Manila hanggang Luzon hanggang Norte. Bulakan, you know, Pangasinan, Pampanga, di ba? Basta yung papuntang norte na yan, dagupan, eh nilulubog po sa baha. Binabaha po. Mga katambay, nasaan po yung flood control? Pero sa kabila nun, hindi po ini-issue ng Pangulong Marcos ang flood control, yung 5,500. Ang sinasaksak po sa utak natin, ito na po ang bago nilang strategy nagagawin at uh, hindi na raw po uubra yung uh, mga nakaraang style o strategy. Kailangan baguhin na, mga katambay, baguhin na. Kaya napaka napaka ano po, napaka raming uh, perang sinasayang ang mga strategy idea ng Pangulong Marcos. Ibang iba po yung strategy, yung strategy, yung strategy po ni dating Pangulong Duterte. Hindi po ganito. Hindi natin nakikitang Waldas at uh, tinatangay lang po ng uh, bagyo ang mga proyekto ng dating pangulong Duterte. Napapakinabangan, di ba? Nakita, nakita po natin 'yung mga pera hanggang ngayon. Napapakinabangan, di ba? Hindi 'yung paglinis ng lang ng uh, Manila Bay, Ilog Pasig, di ba? Napakinabangan, nagiging tourist spot pa. Pero ito, napakalaking pera ang inuubos, bilyon-bilyon. Tapos isang bagyo lang ang dumaan si Karina noong nakaraan. Nawala na yung napakaraming uh, ginastos na bilyon-bilyon na ngayon ni eh, mag-iisip mag na naman ang Pangulo ng isang nga uh, bago na naman strategy. Di ibig sabihin, bago na naman kaya corruption ito. Kumento ni Kamano, ganun kaya? Dahil ilan daang bilyon na yung nawala nitong nakaraang flood control project. Ngayon, meron na naman bago silang strategy. Kawawa naman po mga taxpayer. Dadalin po pala tayo sa ganitong uh, gobyerno na puro waldas. Hindi natin alam kung ito pa kung ito ba'y totoong proyekto o binubulsa lang nila di umano. Puro kaya binubulsa lang na mga namamahala sa ating bansa. Di ba? Kasi kung sisilipin mo yung 5,500 na flood control, eh may matitira dyan. Hindi mauubos yan. Kung totoo yan, kung totoo may proyekto, ganyan karami. Di ba? Masira man yan. Eh, may matitira at matitira dyan. Pero wala man na sila itinuturo. At sinasabi sa atin na, ayan, yung mga natira na yan, ayan, gumagana pa yan. Di ba? Tapos ang uh, ipupus lang sa atin ng Pangulo ngayon, eh, kailangan baguhin ang strategy ng uh, pag uh, pag o sinasabing pangontrol sa kabahaan sa ating bansa lalo sa Luzon nakakahiya naman po talagang uh, paano po tayo uh, patitiwalaan ng mga Pilipino sa tingin nyo po ba mga katambay eh katiwatiwala pa ang ating Pangulo ngayon sa dami po ng kanyang mga pahayag, mga release mga release statement na balibaliktad ang kanyang uh, mga pahayag katulad po ng trabaho na bumababa na raw po ang percentage ng walang trabaho sa bansa at dumadami na raw po ang percentage na may trabaho sa ating bansa. Pero sa kabila noon, isa isang sangay ng PSA na sinasabi na dalawang milyon sa ating mga trabahador na 50 milyon. 50 milyon. dalawang milyon ang hindi makakuha halos daw ng trabaho na merong mahigit na 4.7% at dadami pa ito. Dadami pa ito dahil hindi naman lahat po yung percentage na ito ay tama. Kaya sa tingin ni Kamanong, komento ni Kamanong, hindi lang po dalawang milyon ang walang trabaho sa ating basa. Mas, mas sigit pa. Baka kakabila pa sa sampung milyon ang hirap makakuha ng trabaho. Komento ni Kamanong. Kasi misan, you know, yung mga release ng gobyerno, eh, you know, ano yan eh, dagdag bawas pagka sa ganyang uh, sinasabing uh, ikasisira ng gobyerno, komento ni Kamanong, babawasan yan. Pero sa ikakapabor sa kanila at sinasabing babango sila, katulad ng rating na ginawa yata ng OCTA Research Survey, tingnan nyo po, napakataas nila dahil papabor sa kanila. Kaya mataas ang survey nila. Pero pagka ikasisira nila, kawala ng trabaho, eh, hindi nila hindi nila i-accurate po 'yan nagkakaroon po ng dagdag bawas o bawas. Komento ni Kamanong. Kaya mga kababayan, ano pa kaya ang mga ang mga ipapangako sa atin ng pangulo at ang kanyang sinasabing nga uh, proyekto o mga ideas o mga estra strategy, estrahiya o strategy mga tambay na ibibigay ng pangulo. Hindi kaya ito uh, epekto ang mga ganitong idea ang ganitong mga desisyon ng Pangulo. Nagtatanong lang si Kamanong, hindi kaya ito yung epekto na sinasabi ni Kati Binag na ang Pangulo eh nawawala at lutang at uh, hindi na alam yung mga statement niya noong mga nakaraan? Dahil epekto kaya ito na droga na sinasabi ni Kati Binag dahil do sa napakadalas di umano at napakahabang panahon na na gumagamit daw ng droga ang Pangulo at ng uh, First Family. Kasama daw ang First Lady. At yun daw po ay eh, pinatunayan din ni Sirang uh, Persilapid na napakatagal na raw pong panahon na gumagamit daw po ng droga diumano ang Pangulong Marcos at ang uh, First Lady. At idinawit pa ni Kati Binag ang kanyang mga anak at ang grupo ng Voltes uh, 5. Kaya daw po ganito ang mga desisyon ng Pangulo na hindi daw... Uh, hindi raw mismo alam ng Pangulo yung kanyang mga statement ng mga nakaraan. At pagbago-bago ang idea. At uh, yung mga proyekto ng Pangulo ay uh, puro pumapalpak. Pumapalpak daw po. At napakalaki raw ng korupsyon ngayon sa ating basa. Laganap ang korupsyon. Lalo ang droga. Krimen. Napaka-taas ng volume ng krimen. Dahil napatunayan na po yan ang siyudad ng Metro Manila sa buong Southeast Asia ay nangunguna po sa pinakamataas na krimen ang Maynila, ang siyudad ng Maynila. Nasa index po yan mga katambay, ang Manila. Pero sa kabila nun, wala pa rin pong, you uh, know, wala pa rin, uh, naglalakas loob na imbestigahan po ang isyo ng uh, Pangulo sa droga na kapagtataka. Wala pong oposisyon ngayon at wala nga tumatayo at uh, sinasabing naninindigan dito po sa issue na ito Kaya sabi po ni Cathy Binag, ni uh, Jonathan Morales, si Maharlika at ng mga Pilipino Na dadalim po tayo sa kumunoy at magkakawindang-windang daw po ang bansa natin Pagka meron daw po tayong presidente na pabago-bago ang isip, pabago-bago ang idea, pabago-bago ang uh, diskarte sa ating bansa kaya, ngayon, nararanasan po natin ngayon. Dalawang taon pa lang daw po sa pwesto. Komento din ni Kamalong, dalawang taon pa lang sa pwesto, sa pwesto ang Pangulong Marcos. Sobrang hirap na ang naranasan natin. Ibang-iba nung panahon ni dating Pangulong Duterte. May pandemya pa tayo. May pandemya pa, partida pa. Pero, hindi nagkaganito ang ating bansa. Hindi nagkawindang-windang. Di ba? at si dating pangulong Duterte magmula umpisa hanggang sa siya matapos ang kanyang anim na taong panunungkulan panunungkulan sobrang taas ng kanyang uh, rating trust rating at approval ng mga Pilipino sobrang taas mahigit 80% hindi pa dinadaya yon mga katambay mga nakakalungkot lang po pero ngayon dalawang taong pa lang po isang damukal na anomalya ang uh, ang uh, natutuklasan po ng mga Pilipino Yung isang damukal na pagwawaldas ng pera ng taxpayer Natutuklasan na rin po At natuklasan na rin ng mga Pilipino Yung uh, anomalya, yung sinasabing uh, ginagawang gatasan ng Kamara at Senado Ayon po kay dating Pangulong Duterte Natuklasan po na ito po palang dalawang konstitusyon na ito Ay pinaka-worst pinakaratin at pinakabulok na konstitusyon, lalong-lalo po sa paghawak po ng pondo ng bayan. Lahat po ito'y natuklasan po natin sa bagong Pilipinas. Pati po ang uh, Vice President natuklasan niya rin po ang napakalalaking korupsyon sa nasyonal. Kaya po pinagiinitan po siya, mga katamay, lahat po halos ng politiko sa ating bansa ay uh, ginagamit po ang kanilang kapangyarihan, pwesto, para po sa demolition job ng mga Duterte. Dahil nga ganito po, ganito lang ang ginagawang trabaho sa atin ni Pangulong Marcos at ng uh, Speaker of the House at ng Senate President at ng mga politiko. Ganito lang po. Dito lang tayo dadalin sa ganito po na diskarte, strategy, at puro walang lubay at isang damukal na pamumulitika, mga tambay. Ano po masasabi nyo mga katambay? Dito po sa sitwasyon na ito, kawalan ng trabaho, napakataas. At eto na naman po, may bago na naman po tayong gagasusin. Dito po sa isang balita naman, may bago na naman po pahayag at strategy na naman ng Pangulo. Bagong gastos na naman po. Bilyong-bilyong pondo na naman po ubusin ito. Dahil uh, yung bagong strategy ni Pangulong uh, Marcos, eh, mayroon pong kapalit na pera yan na po sa atin. Nakakalungkot lang po. Muli po si Katambay Manong. Uh, nagpapasalamat din po ako sa mga naagusto po ng ating malit na channel sa Siyempre po ang tambayang makabayang, komento na inyong likod sa YouTube at TikTok. At thank you, thank you rin po sa mga nagla-like, share and subscribe at sa mga nagko-comment. At ingatan na po mga tambay, at tiis lang at may pag-asa pa ang ating bansa. May agila pang dada po sa Malacanang at tutulong dito po sa nangyayari sa ating bansa. Sana po matupad po yung sinasabi ni Kamanong na ang Agila ng Mindanao ay maging pangulo ng ating bansa. Muli po, sa muli po mga tambay, maraming maraming salamat po. Ingatan nawa. Bye-bye.